Hey gorgeous! Welcome back to my channel. It's me, Cessy Quezon. So, di na tayo magpapaligoy. Let's start off with white nail polish. I'm using CHIC. So, shake it off. Wow, shake it off. And apply ko lang siya. Thin layer. And I already prepped my nails. Also, natapos ko na yung kaliwang kamay ko kasi it's hard for me to show na paano gawin yung kaliwa ko kasi hindi ako left-handed. So, as you guys can see, white ang ginagawa kong base. Make sure na nakakover mo yung buong corner ng nails mo kasi dito kakapit yung kulay later, pero makikita nyo. So, make sure na generous amount yung nilalagay ninyo and even layer. At this point, pag may lampas na ganyan, papanasan mo lang. Papakita ko sa inyo kapag walang white nail polish. So, kukuha lang kayo ng sponge. Then, magla-layer lang kayo ng kulay ng choice ninyo. Ayan, meron akong green, yellow, and white. Yan lang yung available ko ngayon dito sa bahay kasi naka-quarantine pa din tayo, guys. So, lahat ng mapagbibila ng nail polish is sarado. So, idadab mo lang siya ng ganyan. Pero as you guys can see, wala siyang white nail polish. So, more on translucent yung kulay niya. And hindi siya ganun ka-opaque. Yan, tignan nyo. Translucent lang siya, diba? Hindi siya masyadong matingkad. And kung titignan mo dito sa kaliwa ko, sobrang tingkad ng kulay kasi ginamitan ko ng white nail polish. Diba? Kaya importante na mag-umpisa tayo sa white nail polish. And ita-transform ko na to sa white nail polish in 3, 2, 1. And now, tapos na ang ating first coat. Antay natin siya matuyo. Now, natuyo na ng husto yung first layer. Let's proceed sa second layer. Same procedure lang din, guys. I-apply mo lang siya sa lahat ng kuko mo. Naka-fast forward tayo, guys. Kaya nasa pinky kagad tayo. Pag may lampas na ganyan, i-dip nyo lang yung cotton buds or Q-tip sa acetone and i-roll nyo lang closest skin. Circular motion yung gawin nyo, guys. Dahan-dahan lang. Make sure na medyo madiin pero gently. Yung ganun. Ito na ang pinaka-main event ng tutorial. Kukuha lang kayo ng sponge. And pwede kayong gumamit ng beauty blender na old. Now, kukuha ka sa lightest to darkest color. Ang inuna ko is itong green, itong yellowish, and ang hinundi ko itong white. Pwede kayong mamili ng kahit anong kulay na gusto nyo. Now, itadab ko lang siya. Okay lang yan kahit lumampas sa skin ninyo, guys. Itadab mo lang siya. And make sure na makikita lahat ng layer na in-apply ninyo sa sponge. Ayan. So, nakikita na yung green, yellow. Now, nag-grab ako ng smaller sponge. Nag-cut off ako dun sa old kong makeup blender. And, dinadab ko lang siya. One layer lang yan, guys. So, opaque na siya. And, hindi mo na kailangan mag-apply ng second layer. Well, optional lang yun. So, ayan. Nakikita na kagad yung kulay. Unlike kanina sa dinemo ko sa pinky, hindi kagad nakikita yung pagka-opaque. So, ayan. Kung titignan nyo, mas opaque siya ngayon kaysa kanina kapag walang white base na nail polish. One layer lang yung ginawa ko, guys. And bago matuyo yung nail polish, make sure maglagay na kagad kayo ng clear nail polish para hindi siya bulky tignan at mas smooth tignan yung ating ombre effect. So, ayan, mas smooth siya unlike kanina. Make sure na lagyan mo kagad siya. And also, guys, pag magagawa kayo ng ombre, panay nyo tatandaan na lightest to darkest or pwedeng darkest to lightest. Basta panay kayo mag-a-apply ng base coat or ng white or nude nail polish. So, ayan na, guys. Tapos na siya. Oras na para linisin tong edges. Gagamitan tayo ng nail polish remover or ng acetone. I-dip mo lang yung Q-tip and
And gagawin na natin yung ginawa natin technique kanina na circular motion. Make sure na gentle lang guys. Lagyan mo na ng konting pressure. That's the right term. Unlike kanina. Medyo masagwa pakinggan. But anyways, ayan. Circular motion. So, yun lang yung gagawin ko guys. Ayan na guys, tapos na. And pwede nyo pa siyang dagdagan kung gusto niyo. Ako gusto ko pa siyang lagyan ng glitter nail polish. So, ang gamit ko ulit ay CHIC. So, i-apply ko lang sa tip para may bling-bling ng konti. And, ayan. Optional lang to guys. Pero pwede nyo nang i-end up sa ganyan na plain ombre lang. So, ayan siya guys, pag may glitters, di masyadong nasasagap ng camera. Phone lang yung ginamit ko pang vlog. So anyways, mag-apply lang ako sa lahat ng kuko ko. Share ko lang guys, kahit hindi pa tayo naka-quarantine, ako lang din po gumagawa ng kuko ko. Talagang happy ko na yung mga gantong stuff, yung mga girly stuff. Lastly, mag-apply na tayo ng clear nail polish para ma-sealed na lahat ng pinag-effortan natin dito sa kuko natin. So, it will last like 1 week or 2 weeks, mga ganun. So, kung magtataka kayo kung ba't hindi ko siya nilagyan ng martiolet kasi naubusan na ako ng martiolet and wala na tayo mapilhan, sarado lahat. So, sana pwede nyo itong gawin kahit hindi lockdown, okay? Gusto ko lang sana lahat tayo ay safe and stay home lang tayo guys. Also, social distancing is very important at panay tayo maghugas ng kamay. Sana matapos na tong COVID na to and I really miss na gumala na. So, ayan. Anyways, sana nag-enjoy kayo dito sa video na to. Nililinis ko lang siya. And ayan, tapos na. Hindi ko napansin na nandyan pa rin yung Q-tip. But anyways, tapos na siya guys. O diba, ang sarap pa ng posing ko. Ayan na, yung finished product. Antayin nyo lang siya matuyo bago kayo matulog. So, ayan na siya guys. I hope you guys enjoyed this video. Don't forget to like, share, and subscribe. And also comment down below kung ano pang mga suggestion feeds sa ninyo.